What's up sa inyo mga boss? So today ay mag-install tayo ng colored chain na kulay blue. Papalitan na natin yung kulay pink na naka-install. So ayan. Para tumerno dun sa kulay ng motor natin. Ayan. So ang price nito is $450. Tapos ayan yung size, 415 tapos 130 links. Mag-i-install tayo ng honeycomb na Orig carbon parts kay Legendary. So ayan. So stock to dati mga boss. So ginawa ko lang na honeycomb. Ayan din. First time kong gumawa ng carbon parts. So okay naman, kaso ang last step ay ano. Pero so far good naman siya. Tapos kung gusto nyong gumawa ako ng tutorial kung paano gumawa ng or kung paano mag DIY ng Orig na carbon, lalo na itong honeycomb sa mga stock parts ng motor natin, comment down below mga boss. Tapos ang una nating i-install itong color chain. So tara. So tatanggalin muna natin itong nakalagay na colored chain na kulay pink. So ayan mga boss, na-install na natin yung colored chain na kulay blue. So napalitan na natin yung pink. Pwede na natin i-install itong ginawa nating carbon parts dun sa mga stock. So ang tawag dito is carbon skimming. Ayan. So install na natin mga boss. So ayan, dito natin siya install dito sa may clutch side.
So ayun mga boss, na-install na natin itong colored chain na kulay blue. Napalitan na natin yung pink. So babagay na yung chain natin dito sa motor natin and then sa shock natin. Tapos na-install ko na din yung ginawa natin na carbon fiber skimming para sa mga stock parts. So ayun lang, bago lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kina John Jake Gadon, Jojo Bonagua, Joshua Luanson, Edmar Tolentino, Kevin Pabilano, Christian Paul Sales, Marco Alipio, at kay Jed Almel Diaz. So yun mga boss, shoutout sa inyo. Ride safe.